Masarap yung bulad ah. Yung lasa ng kanin natin pati yung kayo pareho eh. Upat naman ito eh. Sigit na naman ito. Sibuyas ayaw nyo? Ano lang siya? Sibiyas. Luto rin yung kalamansi oh. Okay, ako nga ito dito ah. Wala man. Ang tumis yung kanin natin eh. Parang kalamansi yung lasa eh. Uli ka sa siluan, di. Pag-pistan ka yan. Hindi ko naisipan pandawin pala silo ko. Hindi, wala tayong ulam. Kain din ng manok. Salamat sa biyaya ng kalikasan. Ayan. Kulang sa kanin.